Lawin ko na mo ipalakpak yung pasibayo ka rin top 5 ngayon, eh. Deserve na ba rin top 5? Super, deserve na rin top 5. Ready? Microphone po sa, sa judges. Ala pa mong masigla, makasabi ko pong Maya, para po fair ang magita mong laban. Para po, hindi, sa judge. Para fair ta po maging laban ng mangutang po, rin kaya katamong judges. Ngayon po, DJ pa cut konti yung music. Clear tayo mo po, para po wala pong maragulap isasabihan ka rin uling mangutang po rin kaya katamong judges. Pota pong panglapurin kay katamon judges, kayo po gagawang kulyo, kayo pa po gagawang gulisa ko palakpak. Kadwa na po nita, pa po gugulisa ka ng inganak, pa po timan, payarian nyo pa pong sagot, bala pong Emma Blanco. Okay, tamo po ka rin. Para po fair magkita mo po laban na po. O babies, atras muna tayo ng konti. Okay. So we have Ma'am Joy Carmela Castro, number 11. Number 11, judges, number 11. You can ask her any question. DJ, please, proceed your, Ito ba kang South. Ali, guys, question and answer yata. South. Go. Hello. Okay. Good morning. Good evening. Number 11. Tia. So, kamusta? Okay lang po. Okay lang yun. So, question ako about sa pagsali dito. First time mo lang ba sumali sa ganitong mga pageant? Opo. Okay. Sige. So, may tanong ako. Ano yung naging unique sa'yo sa kanilang apat? Sa inyong 5? Ano yung kakaiba para sa'yo? Maganda po. Maganda ka? Okay. Sige. Yun lang naman yung tanong ko. So, bukod sa ganda, ano pa? Isto. Maganda pa din. Okay, sige. Thank you. Yun lang. Tanong mo sa akin yan. What makes you unique? I am beautiful. Yun. Dalawa, Second. I'm still beautiful. Ganon. Confident. Yes. Alright, judges, we have now our next candidate number 8. Pasibayo po, emi po kasalanan, rin committee, kaming yakong host. Nung gagawa kayo pong sigla na naintindihan ning anak. Ne, pabustay tayo pa po ay anak at damdamaning kutang bayo ko po kulyo. Nawit na. Ma'am. Hello. Hello, candidate number 8. Hello po. Di ba sabi mo si mama mo nasa Japan? Opo. Tapos gustong-gusto mo na siyang makasama? Opo. Anong sasabihin mo sa kanya para mapauwi mo siya? Or gusto mo, yung pipigilan mo ba siyang umalis para sa'yo? Hindi po. Bakit? Kasi po, love ko po siya. Sige, thank you. Let us all understand na hindi kaya sumagot ng mga bata na expand dun sa expectation natin. Hindi sila teenager na kayang sumagot na rampant dun sa question natin na those yung makasagot lang yung bata, malaking bagay na yon sa mga judges. May lumabas lang sa bibig nila, malaking bagay na yon. Okay? So, best support, after niyang sumagot, doon tayo pumalakpak. Okay? And now let's meet our candidate number 3. Hi, Keisha. Good evening. Hello po.
My question is, pag nanalo ka dito, anong gagawin mo sa premium mo? Bibigay ko po kay mama. Oh, okay. Siyempre, natural, bibigyan niya kay mama. Kailangan bawiin yung nagastos, Ivy. Ano ka ba? Ganun talaga. Again, siguro palakpakan natin yung mga tatlong naunang candidates natin. The mere fact na may lumabas sa bibig niya, kaya ng bata. And now let's meet candidate number 5. Hello, Sophia. Hello po. So yung question mo, sa isang batang tulad mo, ano yung importante? Maging mabait or maging maganda? Maganda po. Bakit? Kasi po kising ganda ko. Okay, thank you. Thank you. Ano naman sa akin yun? Ano pong importante? Maging mabait or maging maganda? Yung pong bait, wala ako nun. Maganda lang. Ganda lang. Sure. Thank you, ma'am. Oh, palakpakan namin si candidate number 5. And now our last candidate, candidate number 6. Oh, sound system. Mike. Damo yung question lang. Any Mike eh. Isipan kay Mike. Abang lang. Di mo yan na nama. Play yung ano, play with Sophie. No, peanut butter. Hello. Hello po. Mahilig ka bang mag-mall? Opo. Pag nasa mall ka, anong ginagawa mo? Mamimili? Opo. Halimbawa, nasa Toy Kingdom ka. May nakita kang toy. Yung gustong gusto mong toy. Kaso sabi ni mami mo, kulang daw yung pambili niya. Anong gagawin mo? Okay lang po sa akin. Kasi po wala pong pambili yung mama ko. Ay, Magaling na rin nga. Palakpakan na lang muna yan. Judges, thank you. It is a time and difficult decision to make right now. Kung pwede po i-tabulate na natin yung mga kung may specified score sila, i-add na natin. Para mabilis na lang po yung pag-add ng mga judges natin dito. Ayan. Parents, committees, pwede muna natin ipapagpahingayin yung mga bata habang nagtatabulate sila. Kasi sasayaw ulit si Micah. Dewo. Nasa si Madam J. Si Yen. %. Our fourth runner-up is once again, it is signed by our judges, respective judges. Ito pinagpahan. Fourth runner-up is candidate number. Candidate number 5, Princess Sophie Lozano. Alright, I would like to call
question for our next third runner-up. Third runners-up. Garnering a score of 87.5%. Third runner-up is candidate number 3, Keisha Gonzalez. Are you ready to announce our second runner-up? Garnering the score and to be awarded by Ivy Tanrova. Our second runner-up in a score of 88.5%. Second runner-up is sigurado magsisigawan lahat dito.